Good morning, everyone. Good morning, USEC, and to our media partners. We are now live on the social media platforms of the Department of Health. Welcome to this Friday's Media Forum, June 18. Now to open our media forum, may I call on our official spokesperson, Undersecretary Maria Rosario Simberhead. Yes, thank you, Laura. Magandang umaga po sa inyo. Welcome to our Friday's Media Forum. So ngayong linggo po ay pinagdiriwang natin ang World Blood Donor Day. Kasabay ng panawagan po natin sa lahat, lalo na sa mga kabataan, na mag-donate po tayo ng dugo kung kayo po ay may kakayanan. Bawat patak ng dugo na inyong maibibigay ay makakapagsalba ng halos 3 buhay na nangangailangan po ng dugong ito. Atin din pong ginugunita ngayon ang ASEAN Dengue Day at ngayong unti-unti na po nating nararamdaman ang pagpasok ng tag-ulan, mas higit po tayo mag-ingat laban sa sakit na ito. Tandaan lamang po natin ang 4S or yung 4S strategy na maaari po natin magawa upang masugpo ang dengue. First, search and destroy ang mga maaring pamahayan ng lamok. Second, self-protection measures sa pamamagitan ng pagsusuot ng damit na may mahabang manggas at pantalon o ang paggamit ng insect repellent. Third, seek early consult sa unang simptomas pa lamang ng sakit. At fourth, support fogging or spraying sa mga lugar na may pagtaas ng kaso ng dengue. Atin din pong isabuhay ang 4 o'clock habit o ang pagpapanatiling malinis ang ating bahay at kapaligiran para maiwasan ang pagdami ng lamok. Bago po tayo tuluyang tumungtong sa weekend at magdiwang ng Father's Day sa darating na linggo, ay muli po namin ipinapaalala sa inyong lahat na ang unahin muna po natin ang kaligtasan ng ating sarili at ng ating pamilya. Sa atin pong walang sawang pagsunod sa minimum public health standards ay naililigtas po natin ang ating mga mahal sa buhay laban sa COVID-19. Ang simpleng pagsusuot lamang po ng face mask, ng face shield, pag-iwas sa matataong lugar, palagi ang pag-uugas ng kamay o pagsasanitize ng kamay o pagpapanatili ng distansya mula sa ibang tao at pagsisiguro na may maayos na daloy ng hangin sa mga silid na ating pinagsasalu-saluhan ay malaking maitutulong na po para hindi po tayo magkaroon ng sakit na ito sa ating bahay, sa workplaces at sa komunidad. Batid din namin po ang patuloy na pagtaas ng mga kaso sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Kasabay po ng pagtugon sa mga pangkalusugang pangangailangan ng bansa, ay ang patuloy na panawagan po ng Kagawaran ng Kalusugan sa mga local government units na pagtibayin po natin ang pagpapatupad ng PDITR strategies. Kung atin pong agad na matutukoy ang mga nagkakasakit at agad po natin silang naihiwalay sa mga ibang tao, ay mapipigilan po natin ang tuluyang pagkalat ng COVID-19 sa ating pamayanan. Laura? Maraming salamat, Yusek, sa inyong mga paalala. For our media questions, we go straight to the question of Neil Jerome Morales of Reuters News. He is asking, may we ask for the latest available data on the monitoring of side effects after getting vaccinated per brand? Yusek. Sa ngayon, Neil, ang ating overall percentage for adverse events is less than 1. It's actually 0.68%. And hinahati ito between the serious and the non-serious adverse events. Ang serious na adverse events ang non-serious adverse events natin is almost 98% at ang ating serious na adverse event ay 1.89%. So pag tinignan natin, common pa rin ang ating mga nararamdaman na reaksyon ng ating mga kababayan, which would be chills, fatigue, fever, headache, nausea, pain sa site ng injection. And dun naman po sa ating mga kababayan na nakakaranas ng mga ganito, atin po silang minomonitor, atin po silang binibigyan ng guidance at naitatala po natin sa ating reports. As to those serious adverse events or reactions, ito po ay namamanage natin. Hanggang sa ngayon, wala pa rin po tayong kaso o di kaya ay adverse events na na-identify which has direct causality with the vaccines. Laura? Maraming salamat po. Gusto ko lang din pong sabihin kasi yung tanong ay per brand. Si DJ Eric po, magkaka-special briefing naman po tayo dito next week. So we'll give you the details on this. Next question po, Yusek from Nika Hanupol of Vera Files. Kapusta na po yung investigation ng DOH sa wasted vaccine sa Makilala, North Cotabato noong May?
who was found accountable po, and may strict sanctions po ba tayo sa mga ganitong incident ng wastage? Yes, Nika, no? So sa ngayon, nakapaglabas na po sila ng initial investigation, and base po dun sa kanilang report, ang kanilang rekomendasyon is further investigation. Dahil wala pa ho silang sapat na impormasyon o ebidensya na makuha ukol dun sa mga nangyari dito po sa pagkakaroon ng ganitong incident, no, dito sa lugar na ito sa North Cotabato. So antayin po natin yung sinabi ng PNP doon na further investigation, so that we can be able to ascertain kung ano po ang mga accountabilities ng bawat official dyan po sa area na yan regarding the wastage of these vaccines. Thank you, Yusek. From Caroline Bangkin po of CNN, pwede po bang makahingi din ng breakdown ng vaccine deployment per region? Yes, Caroline, we will be providing that to all of you, but we will just post in the Viber group kasi it's a table and it's rather long. Yusek, 2 questions from Red Mendoza of the Manila Times. Ang LGU po ng Santa Catalina Negros Oriental ay hindi nag-i-issue ng quarantine certificates doon sa mga cases na positive sa kanila. Instead, sinusulat daw ito sa isang logbook at ini-inform lang daw po ang barangay kung positive sila. May issue din po ang kanilang quarantine facilities na hindi rin po kaaya-aya. Tama po ba itong ginagawa ng LGU na ito or mali, and may ginagawa na po ba ang DOH para maayos ang sistema ng LGU na ito? At ano po ang payo sa ibang LGUs na maaaring ganito rin ang sistemang ginagawa? We have issued guidance and protocols from the very start kung ano po ang dapat na panuntunan at saka mga pamantayan when it comes to quarantining people. And ang isa po dyan, the individuals have that right to receive, no, yung kanilang resulta ng laboratorio, because that is something na kanila po dapat na meron din silang pinanghawakan at nalalaman nila na verified talaga with the laboratory results. Pangalawa, yung pagsusulat po natin sa logbook ay hindi po yan advisable. Pagka nawala po yung logbook na yan, ay hindi nyo na alam kung sino yung mga taong naitala natin dito po sa mga quarantine facilities natin. So in our protocols, we have indicated there that you need to issue also quarantine certificates for our individuals who were quarantined. So after being quarantined, they should be issued this certificate kung saan nagpapatunay na sila ay nakapag-quarantine ng ganito kadaming araw at sila ngayon ay tagged as recovered already. So this kind of system should be organized. This kind of system should be rational, no? At ito po dapat ay kumikiling dun sa mga karapatang pantao. So katulad po ng mga sinasabi na hindi kaaya-aya ang quarantine facility, atin naman pong nai-inspect, no, with our local regional offices ito pong mga quarantine facilities natin so that they can maintain yun pong cleanliness, yung sanitation, yung order, at saka ito po dapat ay nakakapag-encourage, no, sa mga tao that they can get quarantined and they will be comfortable in that place. So ito pong lugar na to ay ibibigay natin sa CHD natin para matignan din. Thank you, Yusek. Another question from Red. Isang friend ko po ang nagsabi na hindi na raw binakunahan ng kanyang father dahil ni-require pa daw ng LGU vaccination site ang isang medical certificate. Kahit na hypertension and stroke lang ang meron siya, and a medical certificate is only needed sa immune diseases. Can we clarify this po? Dahil baka may mga LGU pa rin na hindi sumusunod sa ganitong patakaran, and paano po sila magrereklamo sa DOH regarding some lapses ng mga LGUs when it comes to requirements sa A3 or persons with comorbidities? Yes, no? So gusto ko nating klaruhin. Unang-una, ano po bang medical certificate versus sa medical clearance? Yun pong ating guidelines nagsasaad na pwede kang magpakita ng proof of your comorbidity through the following. Maaring medical certificate na na-issue na ng doktor for the past 18 months. Maaring yung prescription lang for the past 3 months. Maari din po mga laboratory results niya for this past 6 months. So ito po yung mga hinihingi para lang to have proof of comorbidity para sila ay mabakunahan. Ngunit tama po kayo, hindi po kailangan ng medical clearance, no? Hindi kailangang i-clear ang isang tao except for those diseases na nabanggit natin dati, HIV, those with cancer undergoing treatment, those transplant patients, yun pong mga naka-steroids, yung may yung bedridden na mga pasyente, hinihinga ng clearance para makikita kung yung benepisyo mag-outweigh dun sa risk ng tao na yon. Pero aside from that, lahat po ng
individuals with comorbidity, hindi kailangan hingan ng medical clearance. Kung meron man hahanapin sa inyo ang local government, ito po yung proof na may comorbidity kayo at iyon lang po ang dapat nyong ipakita para kayo ay bakunahan. Red, gusto ko rin malaman ilang taon na ba yung tatay ng friend mo? Baka naman senior citizen, A3 pa ang classification. Kasi kapag ka senior citizen, you just need to present your senior citizen's ID or any ID at all that will indicate your age at babakunahan na rin naman siya. Thank you, Yusek, for clarifying the difference of medical certificate and a medical clearance. So, from Maritas Ilano of Sunstar Philippines, for clarification po, may we know the actual number of doses of Pfizer vaccine that arrived on June 10? NTF says only 2,267,820 doses arrived while UNICEF said 2.28 million doses were delivered. Based on the Gavi website, COVAX has delivered 193,050 plus the 2.279 equals 2.472210. NTF says only 2.469870 doses have been received. There's a discrepancy po of 2,340 doses. Yes, actually, I think the most appropriate office that can respond to this would be the vaccine cluster. Kasi sila po yung nakakapag-receive at nakakagawa ng inventaryo. But nevertheless, meron po tayong datos na nagsasaad talaga what Secretary Galvez has mentioned. Na tayo ay nag-receive ng 2,276,820. Yun pong 193,050 doses arrived last May 10. And ito na po ang total natin for Pfizer that has been delivered in the country is at 2,469,870. So titignan po natin kung bakit nagkakaroon ng mga discrepancies and differences. It might be due to the delivery process. Maaring ang nadeklara ay kung ano yung sinabi ng UNICEF, pero pagdating dito dahil ini-inspekta pa natin, baka yun din lang numero na yon ang ating natanggap. So we will try to look at that difference and try to give you information in the coming days. Salamat po. Sec Duque was quoted as saying that DOH experts will go to Cebu to present data on arrival protocols. May we get additional details who will go to Cebu? Has a schedule been set? In the meantime, will Cebu be allowed to continue enforcing the swab upon arrival policy? Kahapon po ay nakapag-IATF tayo at dito po sa IATF ay napagdesisyonan ng ating mga officials that the directive of the IATF will be strictly enforced. So ibig sabihin kung ano man yung protocols ng IATF ay yun po ang ipapatupad natin sa lahat ng ating borders across the country. So that is very clear, yan po ang ipapatupad. And with regard to the meeting with Cebu officials, yes, we will be going there. Ito po naman ay isang bagay na gusto natin ding gawin para po magkaroon na ng kalinawan ito pong mga ating discrepancy sa protocols. Everything can be managed through these discussions. We will be hearing them and they will be hearing us, and hopefully by the end of that day, resolved na po yung matter. Related question, Yusek. To reiterate lang din daw, what is the science behind the day 7 testing and the 10-day facility-based quarantine? Ito po yung naibigay na natin, ilang beses na din naman nating naipaliwanag ito, na sinasabi po ng ating mga ebidensya at ng ating mga eksperto, not just local experts, but even CDC, WHO, and other reputable international institutions, na ang ating pong testing with RT-PCR becomes more accurate as you go to the 5th to the 7th day of testing. Also, CDC issued this evidence wherein they said that the relative risk, or the residual risk of a person as you go longer into quarantine, bumababa ng bumababa. Kapag ikaw ay nasa 7th day ng iyong pagka-quarantine, ang residual risk, ibig sabihin ay yung maari mo pang maipanghawa sa iba kung sakaling ikaw ay i-discharge on the 7th day, ay nasa mga 3% pa rin. Pero kapag dumating ka sa 10 araw nung quarantine mo, it goes down to less than 1%. So that is our evidence that we use, that is our science, at kaya po ginawa natin yung 10 plus 4. 10 days po na mag-quarantine, 7th day testing. Pagkatapos, pag 10th day, i-discharge sa LGU pag negative, and then yung 4 days sa LGU, imo-monitor siya strictly.
this is really very important for all of us right now because we are preventing the spread of variants in the country. Most specifically, ito pong Indian variant or the Delta variant that we are saying, where we are seeing that it is ravaging the other countries. Nakita po natin sa UK, almost 50% na ang bakunado, pero tumataas ang mga kaso ngayon. They're having this surge because of the Delta variant. Nakita ho natin din ang mga experiences ng ibang bansa. So ayaw po natin na matulad tayo dyan. That's why we are implementing strict border controls. At hindi po pwedeng paiba-iba ang ating mga pagpapatupad ng border control. Kailangan uniform po yan across all of our regions so that we can prevent the entry of this type of variants in the country. Yusek, tamang-tama. The next question will be from Karen Lema of Reuters and Caroline Bungkin on the reinfection after getting vaccinated. So Indonesia officials reported that more than 350 Indonesian doctors have contracted COVID-19 despite being vaccinated with Sinovac, and dozens have been hospitalized. As concerns rise about the efficacy of some vaccines against some more virulent virus strains, what has been the Philippines' experience with regard to the use of Sinovac? Do we know if those who receive Sinovac vaccines are still getting infected by COVID-19? Thank you. Yusek. Yes, no? So ito yung lumabas kagabi, itong article na to. Unang-una, kailangan very cautious tayo sa pag-i-interpret ng mga ganitong datos. Kasi pag tinignan natin, hindi po kumpleto yung kanilang datos. Even our experts read this and reviewed this at marami po tayong hinahanap na iba pang datos to complete our analysis base sa kanilang report. Unang-una, hindi po sinaad dyan kung meron silang control group dun sa tinatawag na pag-aaral na naisagawa. Pangalawa, hindi po natin alam kung ilan talaga yung healthcare workers nila dyan sa Indonesia. One expert was saying, let's say may 5,000 silang healthcare workers dyan sa mga ospital nila. But the fact of the matter would be that it was reported 300 yung nagkasakit. So 300 out of the 5,000 would be around 2 to 3%, and that leaves you with still 97% effectiveness of this vaccine. Pangalawa, yung mga namatay o di kaya ay na-ospital ay kakaunti lang. And again, let's go back. Ilan ba yung healthcare workers para masabi natin itong effectiveness? Hindi po natin ikakaila na meron talagang breakthrough infections. That's what you call kapag fully vaccinated ka tapos nagka-infection ka. Pero kailangan pa rin po natin malaman ang mga kumpletong datos para rin atin pong ma-analyze maigi. Yung real-world studies po nagpalabas na lahat ng bakuna, pati po yung mga ginagamit natin dito sa ating bansa, ay pantay-pantay sa effectiveness. Ibig sabihin, it can prevent severe infections and hospitalizations. Hindi pa lang po nakakapaglabas ang ibang mga manufacturers katulad ng Sinovac when it comes to specific variants, kung ano ang epekto nito sa kanila. But we know that because kasama na siya sa EUL, maglalabas po yan in the coming days regarding this effectiveness against variants. But let's go back and the bottom line for this would be lahat po ng bakuna natin, no matter what variants are there, naapektuhan yan, yes, oo, pero meron pa rin naman pong natitira na pagprotekta sa atin. So let's get the vaccine. Let us not be doubtful. Let's give that confidence kahit may mga lumalabas na mga ganitong balita. Yan pong mga bakuna isa sa mga susi para malabanan po natin itong pandemya. Salamat, Yusek. So, klaro po, no? Nag-aantay pa po tayo ng additional information because we do not know whether yung mga naapektuhan ay fully vaccinated or partially vaccinated na. Next po ay mula kay Leigh Alves. Dumarami na ang eligible mabakunahan dahil binuksan na rin ito for A4 and A5. Pero malaki pang porsyento ng senior citizens at may comorbidity ang hindi pa rin vaccinated. May mga senior na kahit gustong magpabakuna, hindi pa nabibigyan ng schedule. Meron din hindi alam ang proseso. Paano po ito matutugunan lalo't nauuna naman talaga sila sa priority? Maglalagay po ba ng priority lanes para sa kanila? Actually, Ray, meron naman tayong guidance dyan. There was this protocol that has been issued na sinasabi na mag-umpisa na tayo ng mga ibang sektor pero kailangan may special lanes tayo para dito sa mga priorities pa rin natin katulad ng mga nakakatanda at saka yung mga taong may mga comorbidities. So ngayon nakikipag-usap po kami sa iba't ibang sektor katulad po ng private sector, katulad ng CBCP,
katulad ng youth organizations para makatulong po sa ating pagbabakuna dyan sa mga local government units natin. Magkaroon po sila ng sarili-sarili, no, na we can be able to tap their mobilize them, no, para po sila naman po makatutok dito sa mga ibang sektor na meron tayo. So hopefully other local government units also would have that kind of strategy kung saan nagbabahay-bahay po ngayon kasi yung mga local government units. So aside from the vaccination sites, may mga ilan sa ating mga local government units pumupunta talaga sa bahay para bakunahan ng mga nakakatanda at saka yung mga taong may comorbidity. So ito pong simultaneous vaccinations at we do not have that intent, no, of setting aside other priorities. Atin pa rin pong bibigyan ng emphasis na A2 and A3 should still be prioritized aside from the A4 and A5 sector. Salamat po, Yusek. Mula naman po kay Greg Gregorio, nagre-request po siya ng updates on our biosurveillance report. When do we expect the release of the next batch of surveillance report in the country? Unlike the previous weekly biosurveillance report, it has been 2 weeks or so since the last biosurveillance report. Are we experiencing shortage po on sequencing kits or with the samples from across the country? Yes, Greg, no? So medyo nagkakaroon tayo ng problems logistically. It's not really a big problem kasi parating na rin naman, ano? But with these 2 weeks kasi na nagkaroon tayo, we were left with these kits na para dun sa maliliit na makina. So na-run naman natin siya with 45 samples. Prioritize natin yung mga lugar na mga tumataas ang mga kaso sa ngayon, no? So maybe tomorrow or the following day makakapaglabas tayo ng mga resulta nitong 45 na samples na ito. Na-commit naman sa atin ng Philippine Genome Center and the UPNIH na baka by this coming week, no, baka dumating na itong ating mga supplies until the end of the year na yan. So we are not seeing any of the parang magkakaroon pa tayo ng issue towards the end of the year. Pero ito lang po ngayon ay medyo nagkaroon ng pag-slow down ng ating pagtetest ng genome sequencing because of this specific logistical issue. Thanks, Yusek. On that note, Yusek, sabi ni Caroline, gaano daw po karami ang kinukuha na samples from regions na mataas ang cases? Well, it depends, no? We do random sampling. There is this computation for that. But definitely, in-include namin yung flagged areas namin, no? And there are these areas na talagang in-identify namin that should be able, we should be able to get specimens. So nakuha natin yan from Davao, from the Visayas, kung like Negros Oriental, yun pong may mga kaso ngayon na matataas ang inuna natin dyan. Thanks, Yusek. From Leigh Alvis po, Australia has limited the use of AstraZeneca vaccines to people over 60 years old following incidents of blood clotting. 3.3 million doses of the AstraZeneca vaccine had been administered in Australia, and 60 cases of blood clots have been reported. Maybe ask for a comment from the DOH. May kapareho na po bang insidente dito sa Pilipinas? Yes, Leno. So dito sa atin, simulat sa poll, wala pa ho tayong nakikitang ganitong klaseng adverse events sa ating bansa. Wala pa rin pong na-evaluate ang ating NAFIC or RAFIC na mga ganitong adverse reaction that can be directly associated with the AstraZeneca vaccine. Kailangan ho nating ipagbigay alam o kaya paalalahanan ng ating mga kababayan. Katulad ng lagi naming sinasabi, this is a very rare event. So ibig sabihin, nangyayari po yan sa napakaliit na porsyento ng isang populasyon. At dito nga sa atin, hindi pa nangyayari. At base po sa ating mga opisyales ng FDA and also our experts, based from these reports that we have received coming from Australia, the benefits still outweighs the risk. So itutuloy pa rin po natin, but hindi nyo po kailangan mag-alala dahil patuloy po na pinag-aaralan ng ating vaccine experts panel. Ito pong ating mga nangyayaring ganito at magbibigay po sila ng abiso kung talagang kailangan po nating itigil o hindi. Pero sa ngayon, tuloy pa rin po tayo. Yung benepisyo nito ay mas makakabuti sa atin kaysa yung mga risk na tinutukoy nito. Yusek, yung next ay mga katanungan regarding face shields. Ano na nga po ba ang policy natin patungkol sa face shield at medyo pa iba-iba daw ang directions?
hindi naman paiba-iba, no? Kung mapapansin niyo po yung sinabi ni Yusek Bong Vega nung isang araw, sabi niya pwede namang tanggalin kapag nasa labas. And then Secretary Duque also was interviewed, I think that was yesterday, na pareho rin naman ang sinabi niya. So pag binalikan po natin yung joint memo circular natin, ito pong ating mga nilagay dyan, no, na mga provision. Sabi natin sa indoor spaces, talagang kailangan mo yan suot, no? And we have identified specific settings kung dapat kailangan naka-face shield ka. Places of worship, schools, workplaces, establishments like restaurants at yung iba pa. At kung ikaw ay nasa isang lugar na hindi ka talaga makapag-maintain ng 1 meter physical distance, kailangan naka-face shield ka rin. Pero sinaad din ng joint memo circular na yan na kapag ikaw ay nasa labas, specific settings din lang. So halimbawa, ikaw ay naglalakad o nagpunta ka sa isang lugar pero crowded yung lugar, no? So sabi natin, kailangan siguro naka-face shield kapag ganun because we would want that the intent of the face shield is to protect you. And kapag maraming tao, talagang nandyan po yung probability na mataas na maaari ka ma-infect. Pero ang sabi rin naman natin dyan, may mga exemptions tayo. So when you are walking alone, for example, naglalakad ka lang naman, mag-isa ka, hindi mo kailangan naka-face shield ka. Dahil ang objective naman, di ba, pag marami kasing tao, di kaya enclosed na nagkakaroon ng nagsususpend na longer sa air ang virus. Halimbawa, ikaw ay namimisikleta, hindi natin sinasabing mag-face shield ka. Nakalagay yan sa ating mga pamantayan. Halimbawa, ikaw ay nagtatrabaho sa construction, nasa labas kayo, ikaw ay strenuous ang trabaho mo, hindi niyo po kailangan na naka-face shield kayo. So there were stated exemptions. Meron din po tayo mga specific na mga settings. Kumbaga, ginawa natin yung face shield was mandated in specific settings in the country. So whatever Yusek Bong, Secretary Duque, and myself as mentioned, these are all aligned with the joint memo circular of DOH and the other agencies na nilabas noong January of this year. Ngayon, ano po ba ang napag-usapan kahapon sa IATF? Kahapon sa IATF, nagpresenta po ang ating mga eksperto ng ating mga ebidensya, pinag-usapan po yan, and it was resolved that we will appeal to the Office of the President regarding his pronouncement, na mag-a-appeal tayo na kung maaari ang face shield gamitin pa rin sa mga indoor settings natin, na mga natukoy natin nung dyan sa joint memo circular. And for the outdoors, it will be voluntary na lang. So we will wait for the decision of the Office of the President. But while we wait, according to Secretary Roque, we remain, no, yung status quo natin ay ipapatupad pa rin natin. Okay. Yusek, before I ask your final message, we'll go through the questions po sa chat box, no? Since Friday. From Red Mendoza of the Manila Times, Yusek, ang tinatanong niya is what's your reaction on Octa reporting? Octa report saying Davao was posted its all-time record of 482 cases on June 17. It looks like daw hindi pa po nako-control ang cases sa Davao, and how are we helping the hospitals there? Yes, no, Red. So hindi pa ho naman talaga, no? Wala naman nagdedeklara pa that we were able to control the cases already in Davao. Patuloy po ang ating pagtutulong sa kanila, patuloy ang pagmomonitor. Ang kanila pong average daily attack rate actually is at 10.2%, no? So sa ngayon. So pag tinignan natin, kumpara, no, dun sa previous month or the past months dito sa Davao, talagang ang laki po ng itinataas na mga kaso. Even their healthcare utilization rate is at high risk already. So ang atin pong mga pagtugon dito sa mga tumataas na mga kaso at mga pagpuno ng ospital, hindi lang po sa Davao, ay nagbibigay po tayo ng additional manpower, budget, and also we are helping them in their emergency hiring. Nakapagpadala na po tayo ng mga equipments na pangangailangan. Nakakatulong din po tayo sa pag-expand, no, nito mga kapasidad, especially expanding their ICU beds. And katulad ng sabi natin, we really are working closely with them because we like to preserve the capacity of SPMC. Dahil ang SPMC po, hindi lang po nagsuserve yan para sa Davao, kung hindi nagsuserve siya halos sa lahat ng regions of Mindanao. So we are helping them and we are facilitating na yung network of hospitals ay gumana na po para mas ma-decongest natin ang mga malalaki nating ospital dito sa lugar na ito. Salamat po, Yusek. Yusek mula kay Zon Ballestero, IBC TV 513. How does the DOH handle those fake news and information surrounding the social media? Though
We have some infographics na nilalabas sa ating social media pages. Ano po ang ginagawang hakbang ng kagawaran para maapula ito? Dahil posibleng ito ang dahilan din kung bakit may nag-aalinlangan pa ring magpabakuna laban sa COVID. Yes sir, no? So alam nyo, tama po kayo, kami po ay agree dyan at that was one of the observations during our discussions. Now we have this TG demand generation. Ito po ay under the vaccine cluster. Headed po ito ng PCOO at saka po of course we have somebody here or a team here in DOH na kasama dyan. That's Ms. Laura Saison and Director Beverly Ho. So dito po ang ginagawa natin, we work with the other agencies para makita natin kung ano po talaga ang drivers ng vaccine hesitancy sa ating bansa. At pag nakikita ho natin yan through surveys, through focus group discussions, yan po ang ginagawan po natin ng mga materials, ng mga handle or communication handles para sa mga iba't ibang spokesperson. So kung mapapansin nyo po, meron po kaming uniform na mga sinasabi throughout the week regarding vaccine so that we can improve confidence. It's not just for DOH but all of us na nagsasalita ukol sa bakuna ay iisa lang ang sinasabi para po mabuo ang message, ma-instill sa mind ng mga tao. Pangalawa, we are now asking the help, no? Kung napansin nyo, yung mga eksperto natin ay unti-unti po namin silang dineploy para makapagsalita din sila. And this provides us with that credibility na yung ebidensya namin ay nanggagaling talaga dun sa mga nakakaalam nitong mga proseso at saka mga science behind vaccines. So meron din ho tayong mga materials for res bakuna and right now we are working with celebrities and other big personalities so that we can improve the confidence of our people regarding the vaccine. So ito po lahat ay ginagawa natin aside from being always transparent, giving accurate numbers and performance para po makita ng ating mga kababayan na talaga tayo ay nagsusumikap para mabakunahan po tayong lahat so that they can be protected and we can all be protected. Salamat, Yusek. From Caroline Bungkin, may we get an updated contact tracing ratio po? Ilan ang average na nahahanap na close contacts ng isang taong infected per region po sana? Thank you. Okay, Caroline, pag per region, we will just be posting, no? Pero ang ating national figure ngayon is 1:6. One positive case, 6 na close contacts ang ating average nationally. We will just be providing you with this regional breakdown. But you know, Caroline, kasi sa DILG to, no? They're the ones collecting this information. But we can coordinate with DILG to get you those numbers. Yusek, kahapon sa IATF, no, nagpalabas ang IATF, no, sa pag-expand ng healthcare workers abroad to 6,500 yung cap po ng annual deployment. Red Mendoza is asking lang po anong reaction natin dito. Ito po yung napagdesisyonan nila na kapag pakita naman po ng ebidensya na yun pong mga healthcare workers na palalabasin kasi meron na ho silang mga kontrata na has been perfected already since I think nilagay nila hanggang May 31. And yung pag-i-increase din po nitong ceiling na ito would be was studied, no, by the Department of Labor and Employment regarding po yung mga capacities at saka yung mga thresholds natin dito sa bansa. At ito po yung mga papaalisin ay hindi naman po masyadong makaapekto, no, dito sa ginagawa natin dito sa response na to. Last two questions, Yusek, from Greg Gregorio. In relation to the positive cases of healthcare workers in Indonesia, does this also mean kailangan na po ng booster shot ng vaccinated individuals for at least healthcare workers? Where are we now with booster shots, Yusek? Greg, pinag-aaralan pa rin to, di ba? So meron po mga ilang bansa na nag-aaral na nito. Ongoing po ang kanilang trials regarding these booster doses. Meron po tayong trial na sinasagawa sa UK, meron din po sa Amerika. And I think meron na rin po mga sumusunod na mga ibang bansa na gumagawa nito. Dito po sa atin sa Pilipinas, we are set to start. We are set to start po itong ating DOST trial kung saan dito po pag-uusapan o pagtitignan, pag-aaralan itong mix and match ng bakuna at saka ito pong booster shot. So titignan ho natin in the coming days, pag may sapat na po na ebidensya na lumabas, kahit galing yan sa ibang bansa, ipinag-aaralan naman po yun ng vaccine experts natin
at malalaman natin kung kakailanganin po natin. Pero sa ngayon, dahil wala pa nga po tayong sapat na ebidensya, atin lang pong binibigyan ng paalala ang ating mga kababayan, huwag niyo pong gagawin iyan hanggang wala pa po tayong sapat na ebidensya dahil hindi po natin alam kung ano po ang magiging reaksyon ng isang tao regarding these booster shots dahil wala pa nga po tayong sapat na ebidensya. Salamat po, Yusek. Last question from Aiko Miguel. What can the DOH say sa proposal ni Presidential Advisor on Entrepreneurship, Joey Concepcion, na alisin na ang swab test sa travel requirements ng isang fully vaccinated individuals? Ano nga ba, Yusek, ang mga usapin natin dun sa mga possible easing of restrictions po natin sa mga fully vaccinated? Yes, actually, Aiko, pagbabalikan natin simulat sa poll, ang ating mga eksperto, ang lagi naman nilang sinasabi sa atin, na kahit na wala ka ng gawing test, basta i-isolate o i-quarantine mo ang isang pasyente o ang isang incoming traveler, and you're good, no? But of course, we would always want to defer to testing, especially if we would want to do that contact tracing and all of these things. Importante ang testing, pero para dito sa mga fully vaccinated individuals, katulad nito pong gagawin natin na sistema with our green lanes, no? So pong mga nabakunahan na dito sa Pilipinas, at sila po ay aalis at pagbalik nila, 7 days na lang without any testing at all. We will just monitor them. Kung hindi po sila magkaroon ng simptomas, they can be discharged already and they have to be monitored by their local government. Ganyan din po ang atin pong nire-recommenda for those vaccinated abroad na mga Pilipino na babalik dito. Pero hindi pa ho natin yan na ipa-finalize kasi we need means of verification of their vaccine status or vaccination cards. So ito pong pagtetest ay isa pong mahalaga na kasama ng ating response. Pero kung ikaw ay bakunado na rin naman po, ito na po yung ating sinasabi na pwede naman basta naka-quarantine muna ng 7 araw. Sa ngayon po na dumadami ang ating mga kaso and we would like to prevent the entry of variants in the country, I think it would still be more parang we should be cautious, no? So kaya nga po ang pinapatupad natin unti-unti, no? So unti-unti po ang pagluwag para sa mga fully vaccinated until we can reach that coverage na pwede na po natin masabing magiging safe po kahit ang ating mga kababayan kapag hindi na po natin sila kina-quarantine at tinetest. Salamat, Yusek. Sorry, I missed a question from Gerald Naval. With the election season getting closer, how can we prevent local government officials from taking advantage of the vaccination program to advance their political agenda? Yusek. Sa tingin ko, hindi naman po DOH ang makapagpigil niyan, ano? Pero kailangan lang po natin isaisip at sana po lahat tayo, buong bansa, kasama po ang ating mga local government officials na isipin po natin na ang ginagawa nating pagbabakuna ay para po sa malasakit natin sa ating kababayan, para sa proteksyon ng buong sambayanan, Pilipino. At sana po isang tabi muna natin ang ating mga iba pang mga objectives para dito. Ilagay muna po natin dun sa emphasize natin, dun sa focus natin na gusto po nating maibsan na ito pong mga pinagdaraanan natin dahil sa pandemya. Salamat po, Yusek. And for your final message. Yes, thank you, Laura, at maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtatapos po ng ating media forum. Nais po naming muling magpasalamat sa ating mga media partners na patuloy pong nakikiisa sa amin sa paghahatid ng mahalaga at saka wastong impormasyon ukol sa COVID-19 at sa ating mga bakuna. Ito pong mga nakaaraang araw ay nakakita po tayo ng pagplateau ng ating mga kaso. Ngunit hindi pa rin po ito hudyat para tayo ay maging complacent sa ating mga susunod na linggo. Kaya naman patuloy pa rin ang aming panawagan sa ating mga local government units na lalo pa nating pag-igtingin ang ating minimum public health standards, ang ating pagpapatupad ng prevent, detect, isolate, test, and reintegrate strategies upang patuloy pa rin bumaba ang ating mga kaso. Panawagan din po namin sa ating mga kababayan, hindi lang po bakuna ang solusyon dito sa ating kinakaharap na sitwasyon. Kailangan po nating ipatupad pa rin itong minimum public health standards. Yung pagsusuot ng mask, pagsusuot ng face shield, physical distancing, ang hindi pagpunta sa matataong lugar,
ang pag-uugas lagi ng kamay, ito po ay mga importanteng bagay na dadagdag dun sa epekto ng bakuna kung atin lang pong ipapatupad ng maayos. Kasabay po nito, inaanyayahan po natin ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po ang ating mga senior citizens, ang ating mga nakakatanda at ang ating mga A3 population, yung pong may mga comorbidities, na magpabakuna na po kayo kontra sa COVID-19. Kung sakali pong naaantala ang inyong schedule o di kaya ay nagpunta kayo dyan at hindi po kayo napapansin, lumapit lang po kayo sa isang opisyalis ng ating barangay o ng ating munisipyo para sabihin na kayo po ay senior citizen at kayo po ay mababakunahan. Minsan sa sobrang dami po ng mga tao, hindi po kayo nabibigyan ng tugon o pansin kaagad-agad. Ang pagbabakuna po ay para maprotektahan namin kayo at maprotektahan din po natin ang pamilya nyo at ang buong komunidad. Nais din po namin ipaalala na ang ating mga bakuna na aprobado ng ating Food and Drug Administration at nakita at nasuri ng ating mga vaccine experts ay ligtas po at epektibo laban sa COVID-19. At lagi po nating tatandaan, ang mga benepisyo nito will always outweigh the risk. So tayo na po ay magpabakuna, isa puso at isa isip po natin ang mga mahalagang responsibilidad po natin ukol sa kaligtasan at proteksyon ng bawat isa. Kaya araw-araw po nating ipatupad ng mabuti ito pong mga kailangan nating gawin para makaiwas tayo sa impeksyon, maprotektahan po natin ang ating sarili, ang ating pamilya, pati na rin po ang ating komunidad. So magandang umaga po o magandang hapon na ba? Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you very much and happy weekend to all of you. Happy Father's Day to all of your fathers at we will see all of you next week. Thank you, Laura. Thank you, Yusek. Happy Father's Day po sa ating mga ama at sa lahat ng tumatayong ama.